Alright, naimbag nga aldaw kada tayo amin, kakabsat, ayan, happy lunch. Ayan, welcome kayo, iti programa tayo nga sa Miweng iti Distrito. Alright, happy Saturday kada tayo amin, kakabsat. Ayan, sumangbay manan iti aldaw iti Valentine's Day into nubigat. Kada kaya, kada kaya amin nga bubuya Happy Love Month. Happy Love Month. Buti pa si Bea may Ano ba? Hi Bea. Yes. Ngayon, mamuyo kakabsat, dating episode tayo tatakat very special. Kasi, Valentine's Day into nabigat. Iso nga, adati sorpresa tayo. Kadagiti viewers tayo. Kadagiti especially nagiging si Mali. Kadagiti paraffle tayo. Theme tayo tatang episode kakabsat. Ket, handog sa araw ng mga puso ni Kabsat kong Divi Sabeliano. Yes. Ayan. No kwa, di ba? Tatakad 13. No mga ba kayo tata o malayo agati pag-date yun no bigat. Di ba? Sana all. O, di ba may pang-date pa kayo? Yes, sana all, di ba? Ikaw ba may ka-date ka? Meron na. Bawa ka na. Hello baby. Hi! I love. Charot. Ayan, shout out kalitig Buy-Buya. Ayan, please share. Please share this live streaming. Yes. Tapno ad-ado ti sumali, ado ti makipagrag-ragsa, makipagray-rayaw. Ken mga bak, kadagiti ado nga pa premyo tayo tatanga Sabado. Ayan, nagitig pa shout out dita. I-comment yun dito in the comment section yung pa shout out. Yes. Ken dapat kakabsat, stay tuned tayo. Nakatutok lang dapat. Oh yes, tutok lang tayo kasi marami tayong ipamimigay Papremyo. na mga papremyo and surprises. Ayan, shout out daw. Shout out muna tayo. Ayan, naimbag nga aldaw ma'am ko na ni Sir Eric Urbano Reintegrado. And pa-shout out JM Files ko na ni Alvin Setchena. Alito ni Sir JM. Wash out K ko na ni Christina Villanueva Tapuro. Ay, hi Dinang! Dati batch ko di elementary. Ayan. Oh. Hello! Ayan. Pa-shout out ma'am. Thank you from Bantaway, San Vicente. Ko na ni Ma'am Eliza Rosuman. Ayan. Pa-shout out JM lang malakas. Ko na ni Vincent. GM files lang malakas. Wow. Anong files yan? Oy. Katawa dan amudan sa. Ayan, shoutout ka muna. Sige, Ayan, kas nakita yung poster nga na i-post JNT Kabsat channel page tayo. Kadwa tayo ni Bea tata. Bea May Hi, Sacramento. Hi. All the way from Baguio City! Yes naman. And madamdama, makita tayo pa ni Kabsat Clifford. yes. Ayan ang heartthrob ng Kabsat channel. Wow, Ayan. heartthrob. Ang most requested na guest ng Kabsat channel. Sino di ko nadan? Hindi karuro pa mo. Kuko Martin ko nadan. Kuko. So, Bea, sabay tanga kanta niya. Kita achievements mo tayo. Ay, oo. I've Best joined... in. Best in Kadaldalan. I've joined Tawag ng Tanghalan 2016 Wow, and sana Showtime. Yan. Ang boses. And, Voice din. no, actually sa The Voice na-disqualified ako. Kasi fresh pa yung pagsali ko nun sa Tawag ng Tanghalan. Kaya Oh. I'm not allowed to join Ay, kasi ganon. same station eh. And then, GMA 2018, The Clash po. I am one of the Clashers. The Clash! Yan. Season 1. Ayan. And, Plus ang energy ko ngayon, last year, February 2020, nag-guest ako sa ASAP with Miss Kyla and other pinanood ko artists. yun, inabangan ko Yes. yun. Grabe, nung pinanood ko yung ASAP Live,
Ano, kinilibutan talaga ako kasi parang... Ano, ulitin mo? Kinilabutan. nag-goosebumps ako. Oo. Sige. Paano yung kulot-kulot? Ano? Sample daw, sample. Kulot-kulot. Yung kinanta nyo ni, Oo, yung Ay. inuwet nyo. I feel for you. I mean, I truly love you. In my heart and in my soul. You want my love, you want my own. Charot. one and only Bea. Medyo nantok ako doon Ay, nakakaantok kasi. Ate, paturo naman magpakulot. Oo. Yung ganito. Yung ganun pala. Ay, yung ganda. Ganda, hindi ganyan. Wala kang buhok eh. Yung boses pala na kulot-kulot. Ay, meron ka palang buhok. And kulot na. Kulot din. Oo. Uy, parang dance kayo. Ano? Lahat naman ng tao may ganun. Oo naman, Diyos ko. Oh, di ba? Ang dami nagpapa-shoutout. Ay, ang dami nating viewers ngayon. Hello po sa Hello po. 80,000 viewers po. 80,000. 80 Ayan, viewers. sana madagdagan ba? Please keep on sharing. Sharing, yes. And hi kay Rain Alviar. Ayan, hello. Happy Hi, Rain. viewing. Unya. Ayan. Ayan. Ayan, ni Suna dati mag-guest tayo the last Sabado. Doon nakin ni Louie. Right. Yes. Daddy Louie. Hi, Daddy Louie. Kay Ayan. Ma'am Jenny Get well Jaharamillo Tubera, yan mamaya po at tutugtugin Yes. po namin yung request yung At My Worst. At my worst. Yes. Ayan, hello po. Watching from Chicago, Kabugao. Kunana ni Mark Mas- Jesum Barlolong. Number one? Awan? Lagi? Awan. Sa bali, ayam mo. Sa bali. So, sa bayti amin nga shout out kana gitay agpag-greet ti birthdays or inya oray anyaman nga Paskon yung itangal daw agkanta na mampay. Mabalin, may kami magkikape, dito dami na tayo na. Condolence. So, here's our first song coming from Zia Kizon. Naghahanap ka ng maaaya pagkasadyang wala kang magawa. Nagsasayang ng bawat oras sa wala halang. Na-search pa ng lahat sa internet, naubos na ang load sa kakatext. Naghihintay ka lang na may makukulit ulit. What are you waiting for? Call my number, knock on my door. Nandito lang ako. How I wish you let me know. Yeah. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang dalawa. Sana'y malaman mo pala. Ako na lang. Sana ako na lang kung pwede lang I wish. Ako na lang I guess. Ako na lang ang paborito mo mamiss. Oh yes. Hindi ko babasagin ang iyong trip. Whatever man ang gusto mong gimmick, sabay sa jamming at kaduet mo. Sige, I stay. What are you waiting for? Call my number, knock on my door.
nandito lang naman ako. At kung saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Kung sino-sino bang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang. Dalawa. Sana'y malaman mo wala. Ako na lang. Sana. Ayan, shout out. Ayan, nakita tayo at pa siya ay bagbaga ni Kuya Cons Allen. Kung na nag-get, Icons. ayan, Ayan, dyan sa Kabugaw. God Ayan. bless Kabsat Channel and happy Valentine's Day. Shout out sa ex-BF ko sa Bungro, Kabugaw. Ayan. Oh. Sana Ayan, walang shout out XBF. kay CJ Jamlami. Ayan, namit ko na ba siya? Ay, di birthday mo, Kuya Cons. Nakita kita, di ba? Dua kayo pa idi. Ay. Ayan din kay Kuya Lumalab live. Emro. Ayan. Hey, hello, Belated happy tatay. birthday, Kuya Ayan, Emro. hello Bro, tatay. happy Belated birthday. happy birthday. Belated happy Birthday birthday. sa'yo. And kay Alan Christian Lor. At si Oh. Kuya Allen. Umasa, yung- magkakabalikan pa kami, Miss KK. Ha, love you guys. Ayan. Oh. And si Kuya Cons yan. Si Kuya Allen. Ayan. Ayan, hello, shout out din kay amigo John Delbert Tolio. Ayan, hi press ng Amigos Riders Club. Shout out sa inyo dyan. And kay amigo Mark David Patricio. Ayan. Hello. Happy viewing. Ayan, hello Pastor. Yeah, hello amigo. sa inyo. Ayan, And nakita naki-entry. Paraffle tayo. Please stay tuned. Ayan, dapat abang-abang lang kayo any moment. Yes, any Bunot moment. kami. yes. Yes, kasama natin yung mga staff natin sa... Oo. Ayun. Ayan, bubunot muna tayo ng 5. 150. Okay, ayan, nakita dati entry na dito ay be ready. Ayaban tayo nga ron na nakita yung may agbunot. The Sir JM Kenny Ma'am Lerma. Ayan, nakita kakabsat tayo. Ayan. Ayan, so, tawagin Ayan, natin, tawagin partner. natin yung mga kabsats natin. Yes, si Sir Ayan. John. Hello, di ba? Ang lalaki Asena. nila. And kay Amigo, Di ba na Amigo yan yung Lerma. height natin? Amiga Yan yung Lerma. mga representative natin from the Office of the Congress. Yes naman. O, di ba? Manaymat lang ta, imam dita. Agbunot tayo, ti? 5. 5. 150 load. Ayan, okay. And happy Valentine's to Gwen Molina. Hello po. Congrats kay Mac Ephraim Kalamgam Tabihe Ayan. from Sulot-Sulot, San Juan. Ayan, sa mga taga-Sulot-Sulot San Juan, si Mac Ephraim, hello po dyan. And Tapos may congratulations. message siya kay Kong. Happy Valentine's Day po Sir Kong DV and Ma'am D. Sabi niya rin sa kanyang special someone kay Mia Monique. Happy Valentine's Day, mahal ko. I love you always. Isip mo. Aba, May sana all ganon! may mahal. Sana all. Congratulations ulit kay Mac Ephraim from Sulot-Sulot, San Juan. Yan, congratulations. Nanalo ka ng 150 million. Dati pa, may sapay. Siya mangbasan. Congratulations din kay Francis Padre Cortez from Lusok, Santo Domingo. Ayan, dati message na for Congressman. Ayan. To Kong DV, Happy Hearts Day, Kabsat Kong DV. To my special someone, I love you, my one and only wife, Daisy. Ay, wow! Sana all! Wow. Congratulations! Love month talaga, no? Marami kang... Ay, hanga mabalinti sumalin, madami ti raffle kasi dati in post tayo dito yung page tayo nga Kabsat Channel.
PG, no kasano tayo nga makisali. So, bale, close na po iti entries tayo. Pero sa Iti- susunod, tingnan na lang natin yung page entries ng raffle. ano. So, dito iti makatlon. Nga na nga ba iti 150 pesos. Load ba ito? 150 peso load. Ayan, congratulations kay Miss Julian Martinez Ventura from Asilang San Juan. Ayan. Yahoo! Ayan, congratulations sa kiti taga San Juan. And to Kong DV, Happy Valentine ko na ni. Happy Valentine. Marami siyang oras. sa Happy Valentine Kong DV sa Biliano. Bisaya ka man, day. Bisaya man siya. uy. Bisaya daw. Oh. Happy Valentine daw. To my special someone, happy Valentine to my mother. Love you, kunana. Sana all. Congratulations kay Ma'am Julie Ann Ventura. Ayan, we also have Bobby Elmer Padua Valoroso from Caronwan, San Juan again. Congratulations. And happy Valentine's, Sir Kong. To my special someone, Erlinda Valoroso, I love you, Bakit. Sana all Bakit. So, Sana all. Manupay, may salangin ni Ayan, medyo shy type po. Si Sir JM na lang po magbabasa ng pang-fifth. Congrats ka Julie Martinez Ventura from Asilang, San Juan. Ayan. San Juan ulit, ha? San Juan ulit. Ayan. Ang daming nakikisaling taga San Juan. Ayan, shout out sa mga, lahat ng mga taga San Juan. Yan, stay safe po dyan. So, dalawa yung nailagay. So, isa pa, Sir JM. Kay Gian Asqueta Sena from Labdig, Kabarangayan, Nasinsi. Nanalo ka ng 150 pesos load. Congratulations, Kasain! Thank you, So, Sir JM. babalik po Thank you, sila sir. mamaya. Sila Sir JM, babalik sila. Yan. For more raffle, babalik po sila. So, Happy Valentine's Day po sa ating lahat. Sabi ng mga nanonood. Sabi ni Judrick Valdez, shout out to Donabel Morales. Birthday daw niya ngayon. And happy birthday kay Ma'am Donabel. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you. February. Yan, binabati ko si Apple, yung may birthday nung February 3. Di ka naka. Hello, Apple. dyan belated sa... happy birthday, Belated. Apple. So, and of course, kay Emro. Ayan ulit. Happy birthday, Emro. Belated. Happy birthday kay Tatay Emro. Birthday niya kahapon. Yeah. So, kanta ka muna. And then after ng kanta ni Bea, agbunot tayo manen, kakabsa. Tato ti mga abak. Ala, nag-entry na kumamo. Gusto niyo yan? Nag-entry na kumamat niya. Adopti pa prize tayo. Here's a song from the singer. Yeah. Sixpence none the richer. Kiss me out of the bearded valley, and I live beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear the shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out of the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.
kiss me. Down by the broken treehouse, swing me up and it's hanging tight. Bring your flowered hats. We'll take the trail marked on your father's mouth. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Let me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band, and make the fireflies and silver moon sparkle. So kiss me. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. Ooh, na-da-da, da-da-da, da-da-da. Ayan, shout out, shout out. Hello po, Sir Jeffony. Hello guys. Ayan yung load down nila. Ayan, pakitext na lang po yung nasa pinned comment natin na number para mag-claim po natin. Ayan, paulit-ulit po natin yung sinasabi. Pagkatapos nyo pong mapili or manalo sa ating mga pag-games, i-text nyo agad yung number na nasa pinned comment. Kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band, and make the fireflies and silver moon sparkling. So kiss me. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. So kiss me. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. So kiss me. Thank you so much. Alright, thank you so much, Bea. Ayan, so, babalik po si Bea mamaya. Babalik okay, ako. magbabalik siya. I shall return. Oo. So, ayan. Tawagin na natin ang ating isa pang guest, ang most requested na guest natin dito sa Miwengti Distrito, ang Kuko Martin ng Kabsat Channel. Si Kabsat Clifford. Ayan, muli. Hello. Hello, Hi. hello Kuko. Bawal magmura dito. Magmahal lang, pwede. Oo. Ayan, batiin natin yung mga viewers Ayan, natin, Clifford. hello mga Kabsat. Nandito po ako ngayon sa Kabsat Channel. Sa Miwengti Distrito. Distrito. Ano, kaya mo ba? Meron pa dito. Yung theme natin is Handog sa araw ng mga puso ni Kabsat Kabsat Kong Kong Divi Divi Sabeliano. Ayan, huwag kang kabahan. Kinakabahan ako sa sinabi mo eh. Masyadong... Kuko Oo, Martin. kukuha. Kuko. ano? So, mag-shoutout ka muna dyan. Shoutout. Baka may makakilala ka. Shout out po sa mga kasama ko dito sa Saudi. Happy Wow. Valentine's to all of us. Ayan. Wow. Kay Miss Emeline Saavedra. Flores. Wow. Ayan. Hello, Ma'am Emily. Yan, pang international na talaga tayo, no? Ayan, Oo nga eh. umaabot na hanggang sa Saudi. Ayan, shoutout po sa inyo dyan, yung mga OFW po natin. Ayan, keep on striving. Ayan, bawal po tayo mapagod para sa pamilya po natin yan. And, at ganun. Ang seryoso, tapos, tuing! Ganun lang yung may bubugbugin ako mamaya sa likod. Uy, wag kang mambubog. Ayan, shout out to all Ilocano and Ilocana all over the world. Advance Happy Valentine's Day ko na ni Siren Shatriz Asqueta. Ayan, galing sa jowa ng isang staff natin dito. Ayan. Jowa Sana ba? all may jowa. Ayan, nandito si Paps. Paps, hi Paps. Hi, Paps. Ayan. Ayan. Hi, Cyrene. Hi, Ayan, Siren. dyan sa Nandito si Kabugaw. Paps. Oh, busog na Oo. busog si Paps. Ayan pa, shout out Ate Kay, kunana ni Madam Catalina Lopez Kerubina. Ayan, shout out. Ayan, isa sa ating mga top fans.
Yes. Yan, hi Ma'am And- Catalina dyan sa may kawayan. Yes. And Pagilian kawayan. shout out din kay Lara Gail Ardona Zamora. Kunana. Ayan, and you can send stars to help our page grow. Ayan. Sa mga may gusto pong mag-send ng stars dyan, no? Pwede. Tumatanggap po kami. Oo, maraming salamat in advance sa mga magbibigay. Yes. Sa mga generous na magbibigay sa amin. Ayan, ng stars. Oo, maraming salamat in advance. Pwedeng bumati? Oo, pwede. Binabati ko po Pwede, yung hindi mga kaibigan ko dyan, mga kamag-anak. All the way from Santo Domingo po. Hello! Ayan, hi sa mga Sabi dito, Santo Domingo lang malakas. Ayan. Oo nga. Santo Domingo lang malakas. And binabati ko nga rin pala sila mama, papa, yung mga kapatid ko dyan sa Kabugao. Ayan, stay safe ha. Malapit nang malift yung ano natin dyan, yung quarantine natin dyan, quarantine edition. Malapit na. Stay safe dyan sa Oo. Kabugaw, guys. Ang alam ko sa 16 na malilift. Oo. Pero still, wag muna kayong lumabas ha. Diyan muna kayo. Ano? Sige. Pakantayin na natin si Happy Clifford. Valentine's po, Sir D.V. Savellano ko na ni Laarni Tablada Tagay Somera. Ayan, baka kabagya dito. Hello. Siguro, baka kabagyam. Taga-Sabang! Ayan, pakantahin na natin ang Coco Martin ng Taga-Sabang. Ilocos Sur. Ayan, ng Cabset Channel. Kuko Martin. Ayan, ang pinakapoging singer. Wow! Ayan, Sana all! sunod ako. Last time, di ba, Kuya Jeff, ikaw yung ano, di ba? Oo, eh. Oh, ayaw mo Eh, magpatalo noon eh. Hindi ako naligo ngayon, kaya, Ay, kaya. siya muna Mas sa lamang kanya. siya ng isang ligo. Parang ganun. Okay. Kaya pala nagparaya ka na. Oo. Sana all nagpaparaya, gano'n. Oh, minsan. So, here's song by Adele. Yan, take it away, Clifford. Everybody loves the things you do, from the way you talk. Baka pwedeng mag-contemporary dance muna ako dito. Mag-contemporary dance muna ako dito ah. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we are sad of getting old. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. And I was so scared to face my fears. Nobody told me that you'd be here. And I swear you'd move overseas, and that's what you said when you're with me. You still look like a movie, still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were
was like a movie. It was just like a song. When we were young, when we were young, when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old, and it made us restless. And I'm so scared I'm getting old, and made us restless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. Wow! Thanks so much. Ay, napaka-dramatic naman ng Grabe, ng yung song. vocal range ni Kuya Clifford. Pang Bruno Mars, Oo nga. te. Oo. Layo naman sa Bruno Mars, Bea. Ay, first time ko ma-meet si Kuya Clifford ng personal din. I mean like face kaya to face. pala. Wow. Ay, Ayan, ang sorry. pangalan niya dito is Kuko. Bakit naman sa akin, Kuko? Bea. Kuko Martin. Grabe. Akala ko, kuko ni Martin eh. Ang gwapo naman ng Kuko ni Martin. Kung Okay, magpaparaffle na ulit tayo. Ayan, tawagin na Ayan. ulit natin sila Sir JM and Sir Junjun. Junjun. Ayan, mga kabsat natin Ay, from Junjun! the office of the congressman. Halina kayo, guys. Baka nuhang kayo ng umay. Sol-sol kayo dito yan, si Tambiolo, ah. Umanay ka. Ayan. Meet Sir Junjun all the way from Slovakia. What? Spelling? Sinait. Sinait. Sinait lang. Sinahit lang pala. Ngay, basa mo nga, Rod. San Juan ulit. San Juan lang malakas ah. Okay, congrats to Karen May Villarin from Baliw, San Juan. Single siya. Ay. Congratulations po. May message siya, Happy Valentine's po Kong DB, God bless at sana marami po kayong matulungan. To my special someone, Happy Valentine's. Ayun. Yun lang. Okay. Congrats. From Kawayan, congratulations kay Daniel Lorraine Reyes Abadan from Don Lorenzo Querubin, Kawayan. To Congressman DV, ayan, Happy Valentine's Kong. To my special someone, Happy Valentine's to my family. Ayan, congratulations kay Daniel Lorraine Reyes Abadan. Nakapakati 150 peso load. Congratulations. Sana. Ayan, Congratulations. congratulations. Congrats Pang kay pang COD. Brady Jacob Villalun from Carunuan, San Juan. San Juan talaga. Wala laging San Juan. Walang ha? taga Baguio. To Kong DV, God bless po, Congressman. To my special someone, God bless po. God bless po. Nahiya, biglang nahiya. po. God bless. So ano pa? Ilan pa? Dalawa pa. Okay. Ay, nagatid dog. Ay, atad tuyen. Datay iruuray kon. Taga Kabugaw datoy, kakabsat. Ay. All the way from Salomage, Kabugaw. Sana on. Ayan. Congratulations kay Donato Sehalbo Tisbe. Ayan. Ayan, ang message po niya for Congressman is, Hi po, sir. Sana matulungan niyo po para sa aking maintenance. Darayuma ko na ni Dakanurayuma na ni Sir Donato. Sir, no kasapulan ka iti medical assistance. Ayan, i-text mo lang iti number na ni Congressman DV nga 0917-539-8321. Ayan, no, dagiti agkasapulan gayam kakabsat, dagiti makasapul iti medical assistance. Mabalin nyo i-text laeng dating nga number 0917-539-8321. Ken dagiti dadumapay nga masapul yung mabalin nyo nga i-approach ni Congressman D. Visavellano, or you can just go to
the office sa Kabugao. Ayan. And sa provincial capital. Pwede po tayong pumunta doon sa mga nangangailangan po ng tulong. Pwede po kayong mag-request sa amin. Thank you. Yes. And last, ayan, San Juan ulit. Oh my God. Sana all taga San Juan. Sa San Juan lang malakas. Ang gagaling nila, ha? Galing niya. Sana na lang din ako. Sumali na lang din na ako, no? Ayan, congratulations kay J. Lord Aquino Lagasca from Baliw, San Juan. Ayan. Message na kay Kong is, Happy Valentine's Day, sir. Mabuhay. God bless and stay safe, sir. To my special someone, family and friends, Happy Valentine's to all. God bless and stay safe always. Kunana ni Sir J. Lord Lagasca from Baliw, San Juan. Congratulations! Congratulations po. Ayan, sana all may 150. 150. So, ayan, thank you so much, Kabsat June. Ayan, Ayabanda Kantuman Damdaman for another bunot sa Tambiolo. So, exit muna ako, ha? Ayan, so exit muna ako. Bahala muna kayo dyan, ha? Okay, bye! Yan. Para sa mga viewers natin out there. Para sa mga may jowa. Oh, Juwa, day. Jowa, day. Kabisaya ba? Kabisaya banday. Straight ako, my God. But as all welcome, Kuku Martin. Ay. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y mayroon ng laman? Sana'y alam ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ang aking hawa. At hindi kanya, at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon kailan dumating? Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi
ng aking hawa at hindi kanya at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At sabay dapat ko nang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At sabay dapat ko nang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon ka lang dumating. Yeah! Yan! Thank you so much, Thank you so Mom. much. Napagaling talaga ni Kuya Jeff. Idol. Since day one, idol. Diba? Mas idol kita, Clifford. Hindi, mas idol ko si Bea. Oo, syempre si Bea, Bugayit sila. Pang ano yan eh, pang national. Kulang na lang maging international. Charot! Oo. Diba? Diba? At least kasama ko si Kuko Martin. Joke lang. Kuko, Joke lang, hindi kuya, joke Coco. lang. Kuko Martin. Kuko ni Ma. Kuko ni Martin. Oo. Shoutout Ayan, tayo. sige, oh. Ikaw, si Bea Alonzo. James Reid. Street, ang layo din naman. Oo. Yung mga pang-international yan, amigo eh. Ay, So shoutout tayo. yeah, shabe to na. Sabi ni Gwen Molina, kakalala mo kuya? To, ano ko to? Pamangkin ko to, si Gwen Molina. hello, Gwen Pamangkin ko to. Molina. Hello, Ading. Ay, hello, Ading. Hello, Kanakan. Shout out daw po sa mga mangiiwan po sabi ng aking pinsan. Oh! Aray ko po. Lagi Ay, ko iniiwan. Eh di mas lalo masakit pag iniwan ka mismong Valentine's Day. Oh! Aray. Ayan, oo. And a happy Valentine's po, Sir, Madam. Sana isa rin ako sa makakabunot kahit yung 2,000 lang po. From Adelina Gumangan, Petal Vero. Ayun, no? 2,000 pa nga. 2,000. Abang-abang sila guys kasi may mga question tayo. Tapos, yung mga question na yun, sasagutin nila at mananalo rin sila ng mga Ayun. So we have a lot of prizes. surprises. And also Ayan. raffle po. Abang-abang lang po Hindi lang tayo. yung raffle, of Oo. course. Marami pang iba. Sabi ni Juderick Valdez, shout out kay Dunabel Morales. Birthday niya ngayon. Hi, happy birthday po, Juderick Valdez. Lalaki ba ito? Babae. Lalaki. Joderick? Lalaki. Lalaki siguro doon, Juderick eh. Oh. Okay. Ayan. Hello po, amigo. Hello po, amigo. Happy Shout birthday. out sa Amigos Riders Club. Ayan, ingat kay press bukas na makikilove Ayun. ride. Stay safe. Ayan. Love ride bukas. Love ride. Oo. Ay, sana may love ride. Ano yun? From Sinait, Cervantes, Quirino. Pwede Tapos, angkas? Babalik sa Sinait ulit. Pwede angkas? Ayan. Pwede. Pwede? Ayan. Oo, pwede. Pwede angkas mo si, Kailan ba yan? si Kuya Jeff? babes mo. Bukas. Bukas? Kasi bebe loves mo, kuya. Yan. Tara, sama tayo. Love tayo rin. Ay, hindi pala siya nanonood. Tayo din, love. Hi, Jamie, dyan sa bahay. Charot. Akala ko ba ano kasis? Ha? Hindi. Pare. Yun dito, pare. Ayan, hello sa Heidel Lapira Vegan Printing. Ayan, hello po kay Hedel Kapira, Vegan Printing Press. Ayan, happy Valentine's po sa iyo. Ayan, kay Ma'am Opo, Heidel happy Valentine's. Kapira. Yes. Diyan sa Vegan Printing Press. Ayan, thank you so much. Ayan. Okay.
Ayan, shout out pa partner. Sino ba yung mga Happy Valentine's Cup sa channel, Sir Kong Savellano. Sabi ni Ayan. Ete Bob Costales. Tales. Ayan, hello. Shout out din kay Paul Ragucos dyan sa, sa Canada. Hi bro, kumusta na kayo dyan sa Toronto? Toronto. Canada. Toronto. Toronto. That's very... You're from Toronto, Oh my Canada? gosh. Your English is a Toronto. slang. Toronto. Girl. Toronto, Canada. I live in Yan, sabi ni Pablo dun sa Toronto, Canada, miss you Papa Jeff daw. Yan. Yan, barkada ko yan, namimiss ko. Sana all. Sana Yan all bro, namimiss. pa-sponsor naman kami dito sa Concert Channel. Ayan, ng kahit isang washing machine, Washing machine. washing Kuya, machine. ayusin mo. Kahit ano na pwede nating pa-premium. Sana all, ganun yung magbibigay. Washing machine. Soon, meron tayo mga ganun. Oh, Ayan, yung diba? mga Sponsor from Abang-abangan nyo lang from yan. London. Hi, Ayan, Kuya abangan po Glenn. natin yan. Hi, Kuya Glenn Arcano dyan sa London. Ayan. Pa-sponsor naman. Grabe, London, Toronto. Sponsor. Ayan, Toronto. Italy, wala ba? Italy. Marami Marami. tayo. Ayan, si John Burkiton dyan sa Italy. Ayan. Ayan, ano pa? Ayan, hello po sa mga taga Santo Domingo and Lauingen. Barangay Lauingen. Ayun. Okay, yan. Kakanta ulit si Clifford para sa atin. And then, ayan, mamaya magbubunot na naman tayo ng mga winners. Okay? Wala bang palakpakan dyan sa mga studio audience natin? Diyos ko. Ayan, happy Valentine's once again, guys. Somebody said you've got a new friend, and that she loves you better than I can. There's a big black sky over my town. I know where you're at, I bet she's around. And yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. And I'm in the corner watching you kiss her. Oh, oh. And I'm right over here. Why can't you see me? Oh, oh, oh. And I'm giving it now, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. I just wanna dance all night, and I'm all messed up, I'm so out of line. Yeah, it's the letters and broken bottles. I'm spinning around in circles, and I'm in the corner watching you kiss her. Oh, oh. And I'm right over here. Why can't you see me? Oh, oh. And I'm giving it now, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own.
see me standing here. I just came to say goodbye, and I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm giving it now, but I'm the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. So down in the corner, watching you kiss her. Oh no, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh, and I'm giving it now, but I'm the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. So far away, but still so near. The lights come up, the music dies, but you don't see me standing near. Thank you so much. Yeah. Ay, lakas ng mic. Nagulat pa ako. Ayan na, grabe, ang galing. Mas magaling ka pa rin. Yan, Calum Scott ng Pilipinas, everyone. Ayan. Oo. Speechless. Hello, I'm back. She's back. I'm back. Where did you go? Came from. Come from in here and you there. At the back. Grabe, Ayan, no? and shoutout po sa mga yung nanonood po from Toronto, Canada. Ayan, from Toronto. And hello po. Marami po kayong toron. Pahingi ng toron. Toron ni Judas. And shoutout pa sa mga nanonood dyan. And please, share our live stream. Yes. Ayan, para ano, May mga nagtatanong pa rin kung paano daw makukuha yung kanilang prizes. Ayan yung may nakapin po na number po ata dyan. Oo, ayan. yes, yung nasa pinned comment po, Yes. yan, 0917-143-6710. Yeah. May APM nyo na lang po yung number na yan. Ayan. Bubunot ulit tayo ng Ayun. 5 pa. Ayan. So, tawagin natin ulit si Sir JM para bumunot pa ng 5. Na mananalo ng 150 peso load. And 150. abang-abang. Ayan, sa mga may entry po dito, may mga marami pa tayong mga papremyo. Ayan, malalaki. Mga 1,000 pesos cash. Diba? Wow. Mga ilan yon? Mga ilang packs yun? Yung 1,000. Ilan? Kabsat June, ilan? Ilan yung mananalo ng 1,000 cash? Ayan. 5? Ayan, pakicheck. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, sa mga nanonood dyan, abang-abang lang din po. Ayan, sa mga may gusto pong manalo. Ako na lang magbabasa kasi medyo shy type po yung mga kasama natin dito. Ayan, congratulations po kay Ma'am Pasita Tadena Fernandez from Parada, Santo Domingo. Ayan. Sabi niya legally Ay, separated. ngayon naman, Santo Domingo lang Wow. malakas. Ayan, hiwalay. So, meaning, single po si Madam Pasita. Oh, single. Ayan, yes, single. Ayan. Message niya po kay Kong DVS. Thank you, sir, sa Tupad program. God bless. Thank you, sir. Ayan. And happy Valentine's to my family, sabi niya. And maraming salamat po for joining. For joining ARPA Games and Paraffol. Congratulations ulit kay Ma'am Pasita. Ayan. Here's another one. Ayan. Congratulations po kay Ma'am Editha
Ragadi Parada from Poblacion, Santa Catalina. Congratulations, ma'am. Ma'am? Ayan. Got around that. Ayan. Sabi niya kay Kong DVS, Happy Valentine's in advance po. UN Ma'am. Ayan. And Ayan yung may mga Okay. prizes tayo. Yung first Yes. natin, first prize is 3K. 3K. And second prize is Isa. 2K. Grand prize natin yung 3K. Oh, grand prize is 3K. And second prize is 2K times 2. Na dalawa. Dalawang mananalo ng 2K. And then, wow. 5 ang mananalo ng 1,000 peso cash. Wow. Wow. Ayan, may part 2 po tayo May sa part 2 pa Sabado. pala, yes. Wow! Ayan, parang gusto kong sumali. Wala, diba? Pwede ba sumali, amigo? Pwede ba? Mag-absent na lang kaya ako, direct. Direct, pwede kong Pwede? absent? Wow! Sana all, may Wow, pinatay ako. double the price, Grabe. double the fun. Wow, Diba? sana all. And congratulations po ulit kay Ma'am Editha and to my special someone, Reynaldo Lakay. Sana hanggang sa pagtanda natin ay lagi tayong masaya. Wow! 1, 4, 3, sabi niya. Sana all. Sana all talaga. 1, 4, 3. Ayan. And kaya John Del Bertolio, ayan, pa-video greet naman kay Biang... Ikaw yun. Bianca. I-greet mo daw siya. Ikaw yun, Ay, si Bea. John. Si John Delbert. Ayan. Ay, greet ko si John Delbert. Ay, hello, John Del Bertolio. Ayan. Oo, ikaw na lang mag-screen record. Oh, sige, sige. Oo. Ayan. President ng Amigos Riders Club. Oh, Oo. president ng Amigos Right. Oo. Amigos Riders Club Philippines. Oo, yun. Hello po kay John Del Bertolio. Ayan, from Amigos Riders Club Club Philippines. Philippines. Ayan, Hello po hello. sa iyo. Magandang Hello, sir. tanghali. Ayan. So, pangilan na ba to? So, the TG makatlo nga nangabak. Congratulations kay Mayeza Viloria Valdez from Refaro San Juan. Ayan. And to Kong DV. Hello, Sir Congressman. Advance Happy Valentine's to you and your loved ones. I wish you all the best and more power. God bless us always. Ayan. To my special someone, Maki. Agsingsing peten Lord. Saan ka? Agpaspasuki rin ay ayaten ka kanayon. Ayun. Ken arito'y naklaunay. Adito'y naklang. Uray no anya mapaspasamak. Jakman may promise ngem si ayat ken sisipudnunak nga mga ayat ken kakanayon. I love you. Hehe. Banana. Sana all. Congratulations. JJ ka, girl. Ayan, ito yung pang fourth. Ayan, congratulations kay Diana Tisbe. Diana Tisbe Ancheta from Salomage, Cabugao. Ayan, para kay Kong. Hello po, Sir Congressman. Sana po ako po yung mabunot ninyo kasi birthday ng aking anak sa February 14. Ay, advance happy birthday po Advance bukas sa happy anak nyo. birthday. Happy birthday po. Isang ano ba yan? Yung, Birthday song. Shanghai. And, Shanghai. Oo ah. Ayan. Isang bilao lang po ng Shanghai. Okay na po kami. Ayan. To my special someone, to Leonard Ancheta na aking asawa, salamat sa lahat dahil ikaw ang naging haligi ng ating pamilya. Wow. At sana hindi ka magbago at maging masipag ka palalo upang kami ay may makakain sa pang-araw-araw. I love you so much, Lakay, kunana. Congratulations ulit kay Ma'am Diana Ancheta. And we have our last. Ayan. Congratulations kay Ma'am Marlene Retamal Monte from Namurangan, Cabugao. Yeah. Ayan. Thank you, Congressman DV. Tawan pulos sarday nga tulong mo ken adu nga serbisyo nga ipapaay mo kada kami nga kakailyam. Sapay gumata tarabayan nakakanayon ni Apo. To my special someone, para kay Sir Jose Marie Monte, mag-ingat ka palagi. Namimiss ka namin. Naway matapos na ang pandemyang lumalaganap sa ating mundo upang makauwi na
makauwi ka na dito. Love you, kunananig. And congratulations kay Ma'am Marlene. Nanalo ka ng 150 peso load. Yes. In short, From Kabugao. 150. 150. Pang 150 ka na. 150. Yun. Kakanta muna si Bea. Bia. Bea man. Ayan, so, here's a song by Pink Sweats. Pink Sweats. Yeah. This is for all of you guys. We love you so much. Whoa. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I'll not pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Whoa, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Ooh, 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 ooh. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Whoa, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I do the worst. Ooh, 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 I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I do the worst. Thank you so much. Huwag ka magwala. Huwag ka magwala. Huwag ka Bea magwala. Alonzo. Bea Alonzo. Bea Sacramento. Hello. Ang layo ng Alonso. Yeah. Alonzo eh. Bia. Alright. Thank you so much. Pag-games tayo, dito Pia kalagay Morales. tayo. Viewers tayo, pag-games. Sa mga viewers, magkano mapapanalunan? Pamunas ng pawis. Ay, magkano mapapalalunan? 100 load. Ayan, 100 peso load. Ayan. Yes. Hi, Kay. Mustakan, anak. Miss you ko na ni Ton Ricardo Silva. Ayan, I miss you all. Kasi nait. Ayan. I miss you too. Ay, akala may ko. kami to ditan. May kami Agniki. Ayan, sa Don Ricardo's, magmimiki tayo doon. Libre mo, Miggy. Libre mo. Hindi, KKB lang. Sige. Okay, ayan. Una-unahan. Una-unahan. Ayan. Yes, So, una-unahan. gawin Mananalo natin lang. komplikado yung word. Para ano?
Una-unahan, mananalo ng 100 peso load. Ang hirap nun. So, mananalo ng 100 peso load. Una-unahan, mag-type ng theme natin ngayong Sabado. Anong theme natin Pabilisan ngayon? po, pabilisan lamang po. Da. Theme natin ngayong Sabado, mananalo ng 100 peso load. Wow. Ayan. Pabilisan lang yan. Now, mag-type na kayo now Mag-type na kayo. Una-unahan. Ayan. See you Yung theme soon. natin ngayon. See you soon sa Don Ricardo's. Ayan. Hello, Cake. Ayan. Hello, Manang Uwe. Ayan. Hello, Manang Chloe all the way from USA. Ayan, nasa USA sila. Ha? May nauna na. Si Felisa May Ragudo Padua. Padua. Hindi, wrong. Ay, wrong. Ayan, ito si Ma'am Eliza Rosuman. Lisa Rosuman. Handog sa araw ng mga puso ni Kabsat Kong Divi Saveliano. Yes! Yay! Congratulations! Nanalo ka ng 100 peso load! Yes! Congratulations! Nanalo kaya? 100 peso Ha? load. Tapos text me that meron Oo, dapat text to. me, ganon. Tapos pati yung www.facebook.charger na. Okay. Congratulations ulit kay Ma'am Eliza Ayan. Rosuman. And nagitimet nga sumali gayam kakabsat, dapat kita dati share badge tayo. Tapno maala tayo dati nga share badge na kun na tayo. I-share tayo dati live streaming. Handog sa araw ng mga puso. Alright. Handog. Ano ba yan? Handog na amigo. Handog ni Amigo Bob. Parang ibang ano na tayo Ayan, na. ayan, shoutout sa ating founder ng Amigos Riders Club na si Amigo Bob. Ayan ang ating Yes. mahal na director. Ayun. Ayan. Hello, amigo. Si Chadrick yon. Okay, congratulations ulit kay Ma'am Eliza Rosuman. Ayan, so, okay. Ayun, sige. I'll leave the two of you. Ayan, kakanta muna po sila. Ayan. Palakpakan naman natin, guys. Kahit yung mga viewers natin. Ayan, tawagan natin si Kabsat Jeff. Ayan. Babalik po si Beyang Yang and si Kuko Martin mamaya. Ayan. Hello! Ayan, sa ating scorer. Wow! Wala, awan. Ay, yung score. Isa pa. 1, 2, 3. Dapat ting kasi may ilaw. 1, 2, 3. What? Iba yun? Kaslame, tapis din yun. So, here's a song by Eric Clapton. If I could reach the stars, pull one down for you. Hi kay Manong Ronet. Shining on my heart. Rest well, so you could see the truth. That this love I have inside is everything it seems.
for now I find it's only in my dreams that I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could change the world. Whoa, whoa, whoa. If I could be a queen, even for a day, I'd take you as my king. I'd have it no other way. And all over this kingdom we have made. Till then I'd be a fool, wishing for the day that I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could change the world. Ayan, shoutout sa mga nanonood pa dyan. Please keep on sharing. And advance happy Valentine's po sa ating lahat. Ayan. That I can change the world. I will be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world. Whoa, whoa, whoa. Oh, alright, ayan, that was something from Eric Clapton. And hi nga pala sa pinakamamahal kong bebe, si Lennox, ang president ng youth organization ni Congressman ang Namnama. Ayan. Hello, Sir Ayan. Lennox. Ayan, babati mamaya si Lennox. Baka may gusto siyang batiin para bukas. Ay, alam ko yung mga tawang ganyan. Alam ka na. Hello, amigo Ayan. perfecto. Ayan, hello sa'yo dyan. Ayan, so may gusto pong sumama sa amin mamaya. May pupuntahan kami ni Lennox. No, di ba? Oo. Magsha-shopping kami mamaya sa Ukay. Sama ka? Punta tayo lahat. Pero sa kanyo kami, wala kaming sasakyan ngayon eh. Oh, di ba? Marami kaming pupunta. Sama kayo kahit saan. And shout out sa mga mga mahilig mag-ukay diyan, mga katulad namin. Ayan, so agbunot tayo. Kay Baby Fermin daw. Baby Fermin, saukayan niya sa Kawayan. Hello po. Ayan, so tawagin natin si Kabsat Lerma para bubunot ulit siya ng another 5 na mananalo ng 150 peso load. So, bale, pagkatapos ng 5 na bubunutin ni Kabsat Lerma, may 5 pa. Tama? 5 pa or 10 pa?
Oo, 5 pa after ng bunot mo. So, ikaw na lang bumunot. Ako na lang yung magsasalita. Alam ko shy type ka eh. Ayan. Shout out pa sa mga ka-rides namin dyan sa Amigos Riders Club. Ayan. Ingat po sa mga... Isa-isahin mo naman. Ingat po sa mga makiki-love ride bukas. Di na pala lukatan. So, congratulations kay Madeline Atabelo Vallador from Lapting, San Juan. Ayan, happy Valentine, Congressman Kabsat TV Saveliano. Ayan, wala po siyang special someone. Not applicable, sabi niya dito. Oh, congratulations, nanalo ka ng 150 peso load. And we also have Sherry Ann Cayetano Pido from Sagne, Bantay, Ilocos Sur. Ayan. So, para kay Congressman, maraming salamat po sa lahat ng tinutulong nyo sa ibang tao. Naway bigyan po kayo ni Lord ng lakas. To my special someone, to my family that I love the most, you are the blessing above. You are the blessing above that I should thank for. Ang siyang pamilya ko lang ang nag-iisang mamahalin ko habang buhay. Sa hirap man o ginhawa. Ayan ang family niya. Congratulations kay Sherry Ann Pido. Mamaya sa last 5 natin, siya magbabasa. And, congratulations kay ni Uncle Fabis Putisena. Ayan, papa ni Kwa. Amok. Ayan. So, congratulations kay Uncle Fabis. Ayan, nanalo siya ng 150 peso load. Ayan. To Congressman DV, happy Valentine's Kong. To my special someone, love lots. Congratulations. And congratulations din kay Melchor Ramos Villegas from Salacapo, Sinait. Ayan. Sana po patnubayan kayo ng Panginoong poong may kapal para lagi po ninyong matulungan ang taong bayan. Mabuhay po kayo. God bless. Ayan, to my special someone, Charlie anak, miss you so much. Kunana. And congratulations kay Melchor Ramos Villegas from Sinait. And last sa ating, for this batch, and congratulations kay Maricel Rapin Salandanan from Bahet, San Ildefonso. Ayan. To Congressman, happy Valentine's, sir. God bless you always, including our family. To my special someone, Rudy Buban sa Landanan, sa pinakamamahal kong asawa, malayo ka man sa piling ko, namin ng mga anak mo, lagi mong tatandaan na mahal ka namin. Salamat sa sakripisyo mo sa amin. Lagi kang mag-iingat dyan. Love you, darling. I miss you so much. Happy Valentine's Day. Pang MMK naman ata yan. And congratulations po kay Ma'am Maricel. Hi, Ma'am Maricel. And Hello po. Sa kanyang Ayan. asawa dyan sa abroad. Congratulations po sa mga nanalo ng 150 peso load. Ayan, may isa pa tayong batch na mananalo ng 150 peso load. Ayan, 5 pa. So, ayan sa ating mga viewers. May pa-bonus tayo. Yes, magpapakasyon tayo ulit. Oo. Una-unahan ulit. Ayan. 100 peso load. Ayan. Okay. Ayan, nandun ba? Nandun. Ayan, una-unahan po mag-type or mag-encode. Ay mananalo ng 100 peso load. Ang itatype nyo lang po is sa Distrito 1, kayo ang panalo. Yun yung ating Ulitin tagline. ko po. 1, 2, 3, go! Sa Distrito 1, kayo ang panalo. Ayan, itype nyo lang Una-unahan. po. At mananalo po kayo ng 100 peso load. Ayan, isa pa.
Sa Distrito 1, kayo ang panalo. Ayan, yan. Una-unahan. Sa distrito ni distrito- Amigo Bob, kayo ay Busog lagi. Lagi. Ayan, dapat may ano tayo share badge. Share badge. Oh, dapat i-share nyo yung live stream. May ano natin. to, may mga... Hindi. Dapat may ano to, may mga tawag dito. Ano? I-share nyo muna guys. Para manalo kayo. Ayan, meron nang Ay, nanalo, okay, may nanalo partner. na si... May nanalo na. Uwian na. Si... Amigo Juderick Valdez. Ayan, congratulations. Sa Distrito amigo. 1, kayo ang panalo. Ayan, congratulations. Nalalo ka ng 100 peso load, amigo. Yes. Yes, congratulations. Ayan, so tawagin na natin si Kuko Martin at saka si Beyang Beyang Ayan, Yang. si Biang Yang. Ayan. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me like my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the worst. Hello po. I found myself dreaming, silver and gold, split second and moving that every broken heart knows. We were walking the moonlight, and you pulled me close. Split second and you disappeared, and then I was all alone. Woke up in tears, were you by my side? Breath of belief, and I realized no one no promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Never will stay there. I won't take you for granted, 'cause we'll never know it when we're running out of time. So I'm gonna love you, I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. In a blink of an eye, just a whisper of smoke, you could lose everything. And the truth is you never know. So I'll kiss you longer, baby, in a chance that I get. I'm most of the minutes and love with no regrets. Let's take our time to say what we want, use what we've got before it's all gone. No, we're not promised tomorrow, so
gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you Like I'm saying goodbye. goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you. Oh, I'm gonna lose. like I'm gonna lose you. I'm gonna love you. Like I'm gonna lose you. Hey. So I'm gonna love you Oh, like I'm gonna lose like you. I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know it when we're run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna lose you. I'm gonna love you Like I'm gonna lose you. Thank you so much. Megan Trainor and John Legend. John Legend. Yeah. Legend. I'm gonna give you a more duet song. Ayan. So, itong next song namin is para sa mga, ano, Para sa mga nakahanap ng- tinadhana. Oh, mga tinadhana. Destiny. Diba? Tinadhana pero hindi tinadhana. Ayan, sige, shoutout muna tayo. Ay, okay. Saan tayo? Ayan. Wait lang. Ayan, shoutout to Ella Padron Villarin. Shoutout po watching from Lingsat Bantay. Hello po sa inyo dyan. And to Kathleen Jacob sa Distrito 1. Kayo ang panalo. Ay, joke lang. Kanina pala yan. Ano sinasabi ko? Ayan, so habang wala pang shoutouts, ayan, kakanta muna kami ng isang song. Ayan. And please do keep on sharing this live streaming, no? Para naman mapanood ng mga friends and families nyo. And para manalo rin sila ng ibang papremyo sa susunod na show. And hello po kay Kong DV Sevillano. Maraming Hello, sir. salamat Hello po. po. Hello po. Magandang hapon po, Sir Kong DB Happy Sabeliano. watching. Ayan, sige. Here's a song from the singer. Oh, the singer. From Jim Brickman. Yeah. Yan. If you know the song, you can sing with us. Kahit nandyan lang kayo sa mga bahay ninyo. Para po sa mga tinadhana. Yes. Kaya ni Linux sa kasi ano. What if I never knew? What if I never found you? I never had these feelings in my heart. How did this come to be? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart I knew, baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I
give my love to have and hold. So as far as I can see, You were always meant to be my destiny. I wanted someone like you, someone that I could hold on to and give my love until the end of time. But forever was just a word, Just a word. something I'd only heard about. But now you're always there for me. When you say forever, I believe. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I'll give my love to have and hold. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. maybe all we need is just a little faith. 'Cause baby, I believe that love will find a way. Hey. Ooh. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to have and hold. And as far as I can see, you were always, eternity. you We're were always meant to be my destiny. Yeah, thank you so much. And everyone, Thank you so much, just guys. so you know, ngayon ko For lang po listening. nakasama si Kuya Clifford. Ako din, Oo. nakasama si Bea. So, Ang gagaling nyo naman, puro mga impromptu lahat. Oo. Ngayon lang to, ngayon lang. Ano ba to? Practice o ano? Siguro pwedeng practice, pero hindi. Rehearsal. Rehearsal kasi, magigig kami mamaya sa, ano, Saan? Sa Kamsat Channel. sa Legends daw sila mamaya, si Kay. Kami Oo, sa naman Legends sa kami mamaya. Bartek. Sa Bartek. Oo, sa Bartek sila. Ikaw, Clifford. Sa Legends kami, nilaki. Kasama sila mamaya. Ayan, babalik po, babalik Pwede, po pwede kaming naman. lahat sa Saturday. Of course, Bea and Clifford. Ah. Ayan. Yeah, we are all inviting you to watch us on Saturday. Yeah. Yeah. Yes, live Yeah. po kami, live po kami. Two. Live po kami dito sa Kamsat Channel, Part guys. 2 ng handog sa araw ng mga puso. Ayan. So, of course, meron na naman tayo mga prizes doon. So, Ayun. and we're inviting you guys to watch next Saturday ulit, okay? And of course, makakasama natin si Bea saka si Clifford ulit. Ayan. Yeah, thank you so much po sa lahat po ng mga bumabat. Yan, kung may mga gigs kayo, pwede nyong i-ano dito. Oh, yes. Mamaya po, sa Bartek po kami with the Verde Acoustic. And tomorrow po sa Ihawan sa Kawayan. Ayan, para Ihawan sa Kawayan. special Valentine's event. Ako naman po is mamaya sa Legends Hotel. Kami nila Kay, ang CA Acoustic na Arjoy. And syempre, bukas po, nandun po kami sa Hotel Luna. Para sa Valentine's. Sana all naka-Hotel isang Luna. beses lang ako nag-Hotel Luna, kuya. Alam mo bang ano? Kaya gusto ko sa Hotel Luna. Bakit ka mo? Bakit? Madaming pagkain. Oo, masasarap Hindi, yung mga joke lang. foods doon actually. Pero masarap talaga. Oo. Pagkain. Pumunta ka na doon. Ano ka nun? Nag-gig ka na doon. O sige, gawin natin 3 beses pag umokay na. Sana Diba? all. Pero si Kuya Jeppony naman ang taga-schedule doon. So, mag-pray ka na lang. Wala pa ngayon. True.
And of course, ako din, abangan nyo bukas kami nasa RX Brew kami sa Santa Sana. Cruz. Wow. So, Yan yung mga gustong mag-milk tea dyan. milk gustong tea tayo. kumain. Burger, mga Milk tea. fries, Milk tea. prutas. Ayan. Sana si Direk magpapa-milk tea after. Oo, Milk bukas. tea. Milk tea. Milk tea. Bawal sa atin. Okay daw, oh. Okay daw, oh. Okay. Parang napipilitan. Ay, amigo, salamat pala sa direct, plancha. Oh. Tingnan mo, oh. Ganda ng pagkakaplancha kanina. Oh. Sana all may plancha. Di ba? Sana Naalala ko, kaya sana all may milk tea. Oo. Ay, thank you so much po kay Kong Kong Divi Divi Savillano. Savillano, yes. Sir, maraming salamat po. Ay, Nagkaroon po ako maraming ng pamalansya sa damit. When kaya? Di ba talent fee mo na yun? Grabe naman. Bawas sa talent fee mo Grabe yun. naman niya. Oo. Awit. Diba? Magkano yung plancha? 3.5. 3-5? So, ilang Ang buwan? laki ng kulto. Grabe. Oh, sige. Okay lang naman sa akin yun eh. Joke. Pero salamat talaga, Kong Divi. Sa plancha. Yes. Ayan, magpapabunot muna tayo ng mga Nang, ng mga 5 mananalo ng 150 so bubunot na ako. load. Ayan, so tawagin ulit natin Si Sir JM. Si Sir JM, tawagin natin si Sir JM para bumunot. And ayan, si Sir JM. Representative from the Office of the Congressman. Yeah. Ayan, Congressman natin Ayan. dito sa 1st District ng Ilocos Sur. Bunot ulit ng 5. Mananalo ng Yes. 150 peso load. Ang unang nabunot! Ay, parang namang ano. Ang ingay, no? Usoli ako. Charot. Hindi, mamaya na. Hello. Choppy tayo, choppy. Hello kay Roslyn Faye Tapiceria Barna Kea. Wow, your name is very long. Put long. Charot. From Pub, Pub West San Ildefonso. Ayan, she is single. Single. Single? Yeah. Yan, ibasa mo kung ano mga Nasaan? sinasabi. Ayan. Nasaan yung Para saan to number? Ha? Para saan yung number? Number nila. Number Huwag mo na nila. ibasa yan. Ay, huwag ka na ibasa. Baka may kukuha, no? Oo nga. Sa single pa naman. Mani mo magkajawa ka, di ba? Ayan, to Kong DV. Keep safe to Kong DV. God bless po. To my special someone. Hi, B. Ingat always. I love you. Sana all. Ayan, congratulations once again kay Roslyn Faye Tapiceria. Sana Nanalo ka all. ng 150 peso load. Ang pangalawang nabunot. Uy, parang sa ano lang. sa carnival. Sa letrang B. Kay Benly Molina Tadike from San Clemente Magsingal, Ilocos Sur. Yan, she is married. Sana all. Ay, When kaya? Gusto mo na ba yung kasal? Charot. Gusto mo na? Ni- Gusto mo na yung kasal? Ben daw, oh, Ben. Love! Ano ba? Anong kakantayin mo? Bastos! Ayan. Ayan, sabi niya, Happy Valentine's Day. Nabulol na si bakla day. Happy Valentine's Day, Sir Divi Savillano. Sana'y marami pa kayong matulungan. To my special someone, to my dearest anaks with plural, I love you. Ayan, happy. Maraming salamat po, Ben Lee Molina. And you won 150 peso load. Pangatlong nanalo! Sa letrang R. Hindi. Matagasan talaga yung energy ko dahil. Para mamaya sa set ko wala akong energy. And to Rafael Hipolito Visaya from Asilang, San Juan. Akala ko taga Bisaya. Oo nga, nagulat din ako. Ayan. He is single po. Ayan. And to, ayan, may Happy Valentine's to my special someone. I love my family. Diba? Family is love. Siyempre naman. Oo. Pangapat! Hindi naman ako galit. Oo. Hindi lang. May amplifier lang yung lalamunan Lakasan mo pa ko. konti. Ayan, sa letrang J. Jay? Meron bang Jay? Joke lang. Bijingo. Bijingo. Bijiringo.
Okay yan, abidin ko Jingo. Oh, di ba? Okay, Josie Catrice Rasuman, congratulations, nanalo ka ng 150 peso load from Sangan, San Vicente. Yeah, widow siya. Okay lang yan. Okay lang po yan. Mag-isa. You know what? Katulad ni Yeah. Amiga Kay. You know what? Oo. And happy Valentine's, sir, to Kong TV. Kong Hoy. Ano yan? Sa ibang channel yun. Ibang channel yan, Dala ba? Is a prank. Kaya, to Kong DV, happy Valentine's, sir. More power, sir. To my special someone, Rosario Rosuman, I love you. Ayun. Congratulations. And for our last one, yes. Sa letrang R, Biringo. Ronald Lupera Ramos from Labnig, San Juan. And he is San Juan. married. Ayun. Ayan, maraming salamat. To Kong DV, happy Valentine's, Congressman DV. God bless, sir. To my special someone, happy Valentine's. We love you, Han. Christine J. Ramos. Sana all, Han. Diba? Yan. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo ng 150 peso load. And may shout out naman tayo. Ayan, wala pang nagpapa-shoutout. Ayan yung mga gusto magpa-shoutout pa dyan. Yes, yung mga 45 viewers natin, pwede pa kayo mag-shoutout na. 45 million. Yes. Yes. Ayan, sige. Kakanta muna kami. Nagkakantay natin. Yun nga ano ba? Yan yung mga Actually, gusto- practice lang po kami ni ano. Mga gusto rin Para- mag-request, pwede rin. Oo. Or, yeah, you can request your song. I-comment down nyo na lang po yan. Pwede pa Kahit kayong Ilocano, humabol. basta alam po namin. Ay. Chinese. Chinese? Ni Ay, wow, bongga. F10. Oh, may alam ako. Si Bebe Labs mo, kuya, alam kong alam niya tong song na to. Oh, ano? Sige. Sisiwin ko. Alam niya. Alam niya. From Grabe Mountain yun, Province yan si ate. Diba? Bongga. Yan. Raza, welcome. Clifford Molina. Ang pangbato ng Santo Ang Domingo. Kuku Martin ng Ilocosur. Ang kuku ni Martin. Ay, char. Oo, okay lang. Palakpakan mo Okay, natin, okay. everyone. Ay, ang galing. Galing pala. Ay, wala pa. There's a song by Chris Daughtry. Sana magustuhan nyo, guys. Staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where I love and feeling good on every cost of pain. And the pain you feel is a different kind of
closer I get to you, babe. I've not always been the best man and friend for you, but your love remains true, and I don't know why. You always seem to give me another try. Well, I'm going home, back to the place where I belong, and where your love has always been enough for me. I'm not running wrong. I know I think you got me all wrong. I don't regret this life just for me. But these places and these faces are getting old. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it all. You just might get it all, and then some you don't want. Be careful what you wish for, because you just might get it all. You just might get it all, yeah. Whoa. Well, I'm going home to the place where I belong, and where love has always been enough for me. I'm not running from. I think you got me all wrong. I don't regret this life, it's just for me. But these places in these faces are getting old. Well, I'm going home. Thank you so much. That's a nice one by Chris Daughtry. Wish 1075. Hi, I'm back. Ayan, thank you so much, Clifford. Ayan. Yan! Okay, congratulations po sa mga nanalo. So, tapos na yung 25 na tao na nanalo ng 150 peso load. So, ano na? Yung limang mananalo ng 1,000 pesos cash. Ayan, tatlo. So, tawagin natin Sana si all. 1,000 pesos. Wow! Kabsat June. Bunot ka, Tita Lo. Ay, lima. Limang mga bakti. 1,000 pesos. Ha? Okay, tatlo muna and then mamaya yung dalawa. Ikaw, nagkalat ka pa. Oo nga, Marami pa, marami Ayan, pa. ilikos-likos tayo. Tambiolo tayo. Tapno, maya-maya lang ti. Ay, ayam. Lagi tayo, mayat nga sumali at dapat para no Sabado, humabol kayo. Okay. Sugarod. Congratulations! Nanalo ka ng 1,000 pesos. Monica Yere Vallejo. Yeah. From Banwar, San Juan. Congratulations! Ayan. To Congressman DV, God bless po. To my special someone, God bless. Wow. Sana all my special. Oo Meron nga. naman din ako. Congratulations kay Monica Yere Vallejo. Nanalo ka ng 1,000 pesos cash. Ayun, paano po natin makiklaim to? Tatawagan na lang. Total may number naman sila dito. So, congratulations ulit. Ayan, taga San Juan from Imayo Sur. Si Yolanda Pitas Briones. Congratulations. Ayan. Advance Happy Valentine's Day, Sir Kong. To my special someone, advance Happy Valentine's.
My Love Noel. Wow. Ayan, so isa pa. Mananalo ng 1,000 pesos. From Vigan City, Ayusan Norte. Yeah. Congratulations kay Reynadel Ragon Azurin. Ayan, congratulations, nanalo ka ng 1,000 pesos. And ang message niya sa ating congressman ay, Congressman Divya Gyamanak, kanayon ka nga tumulong kanya, misapay kumatay ka na kanya po Diyos, ti napapaot pa'y nga biyag ka na yung bag nga salon at tadadupay, tiin ka, matulungan. To my special someone, JP Azurin, uray no awan, tinaimas nga sidaen ken kankanen tayo, importante ket mabiyag na kami. Agyaman nak ti kinaanos ken kinagaget mo. Ay ayaten da kaunay siyak ni Jedjet ken Tylene. Wow! Ang sweet naman ng message. Congratulations ulit kay Reynadel. Pili na? Azurin. Azurin. Congratulations po. Nanalo po kayo ng 1,000 pesos. Cash. So noon. Okay. Kaya ako. Tatlo na yun. Next Oo. time, Mamaya, may dalawa pa. Mananalo ng 1,000 pesos. sabihin And mo then, kay baby. And then, may tatlong mananalo ng ilan? Dalawang mananalo ng 2,000. 3,000 pesos and yung totoo. Ang gulo nyo. Ang galing. Dalawang 2,000, isang 3,000. Okay. Dalawang 2,000 pesos and then isang 3,000. Ayan. Ayan, so kakanta muna kami and then after that, bubunot ulit tayo ng dalawang mananalo ng 1,000 pesos Ayan, cash. shout out sa pinsan ko, si Pinsan Aris. Yan, And shout then, out dahil sa amin. After natin bumunot ng dalawa, magpapagames ulit tayo para sa ating mga audience. Para naman maganahan sila manood hanggang matapos ang ating episode for this week. So, here's a song by Crowded House. Ano? There is freedom within. There is freedom without. Trying to catch a deluge in a paper cup. There's a battle ahead. Many battles are lost, but you never see the end of the road while you're traveling with me. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us with no way. Now I'm towing my car. There's a hole in the roof. My possessions are causing me suspicions, but there's no proof. In the paper today, tears of our end of ways, but you turn right over to the TV page. Hey now, don't dream
shout out pa sa mga nanonood dyan kay Ma'am Claire Rodrigo Inofinada. Hello po. Ayan, nag-change na lang profile pic si Ma'am Claire. And Ate Kay, pa-notice po ko na ni Sir Eric. Hi, Ate Gina Flandes. Now I'm walking again Hi, Ma'am Claire Rodrigo. to the beat of a drum, and I'm counting the steps to the door of your heart. Only shadows ahead, barely clearing the route. Liberation and release. Eh, medyo kinabahan ako na. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us, and we know they won't win. Alright, that was something from Crowded House. Tama ko. Crowded House. Ayan, hi po. Ako na ni Miss Ma'am Mika Rabino. Hello po. Mika. Ayan, shout out Ate Kay ko na ni Angelica Bilyeda Tabula. Ayan, shout out sa inyo, sa ating mga always na nanonood. Ayan, mga viewers natin. Hello. Yan, and also shout out nga pala sa mga kasama ka sa Honda ADV. Ayan, Sana all naka-ADV, no? Ayan, pumunta sila sa Besang kanina and then papuntang Quirino Buti din. hindi ka sumama. Oo, hindi Kasi ako- may ano tayo may dito. program tayo. Yes. Of course. Ayan, hello sa mga Honda ADV members. Wow. Ayan, HACP. Wow. May ganon. And, sa mga magla-love ride po bukas, ingat po tayo, ha. Ayan. Please, wear your gears. Ayan. Oo, dapat- Para safe tayo. Yes. And dapat naka-full tank tayo. Baka mawalan tayo Oo nga. gasolina sa Skyline. Ay, may mga stores naman na doon na nagtitinda ng mga gas. Oo. Natry ko na yun, yung parang pa-empty na yung gas ko, pero may store doon nagtitinda. Ayan. And hi sa, nagtinda sa akin ng gas Shout out. noon. Oo, Ayan. shout out sa'yo. Pogi siguro. Baka Ah? doon mo na... Hindi, babae yun. Ah, okay. Ayan. Babae kasi mga, yun. mga nanay age, ganon. Okay. Oo. Ayan. So, Ha? oo ba? Bawal pa din ba pag nasa tuktok ka ng bantay? Oo, siguro. Ayan. Ay, shout out Ayan, shout out sa mga amigos namin. Amigos Riders. Hello po. Ayan, nandun sila sa likod. Hello. Hello po. Hi, Kim. Hi, Fresh. Hello kay Hey. amigo Alan. Delbert, kay amigo Kim and amigo Alan. Ayan, nandito sila, bumisito sila. Ayan. Nandito sila. Wow! Ayan, nagpunta sila para magmerienda. Di ba? Tama? Awit. Alam ko na yung iniisip nyo. Oo. Kilala ko na kayo, guys. Siyempre. Ayan, alam na. Alam na this. Oo, dagito yung mam mo, dagito ay. Mam mo. Yung mga... Mam Monsion. yung mga mayayaman na gusto lang libre. Oo nga. Mayayaman sila pero nagpapalibre pa din sila. Oo, yung mga Paano yun? libreng pagkain pero tignan mo yung mga bahay, mga 10-story Oo, building. yung mga motor nilang gaganda tapos magpapalibre lang Oo. pala. No? Para-paraan lang tayo sa Oo panahon nga, ngayon. No? Diskarte. Samantalang yung founder natin na squatter. Squatter na daw siya ngayon. Nasa squatter na siya. Hindi, joke. Ayan. Napaka-generous kasi ng Oo. ating direct. Oo. Ayan. Ano yan? Kaya Alam niyo yan, si Derek, binibigay niya lahat ng makakaya niya. Oo. Alam ko yan. Kaya love na love natin yan. Hindi ko siya maiwan-iwan, matagal na noon pa. Pati sa Ayan. pagmamahal. Oo, binibigay kaya niya. kay amigo, kami na lang ka-Valentine's mo bukas ha, libre mo kami. Kahit na nag-away kami kahapon. Ay, nag-away kayo.
Nag-away ulit kayo? Oo, nagsabunutan kami kahapon eh. Kaya pala naubos yung buhok mo. Talong-talo siya kahapon. Gusto ko yun! Mamaya ikaw yung sunod niya. Kaya pala naubos yung buhok niya. Nakita mo ba yun? Naging bald. Ayan, nakita nyo yun, amigo, nung nagsabunutan kami kahapon. Sige, ako na lang bubunot ng dalawang mananalo ng 1,000 pesos. Oo, mamaya may dalawa pang mananalo ng 2,000 pesos. And ang ating grand prize will be 3,000 pesos. Ayan, sa Sabado, ganito ulit ang mangyayari. Yes. Oh. Ay, sige. Ayan, bonus ulit. Bonus. Sige, habang kinukulog ko yung tambiolo natin. Anong bonus? Magpapagames tayo sa ating mga viewers. Okay, una-unahan, mananalo siya ng 100 peso load. Ayan. Una-unahan po tayo, ha. Alam nila to kung kanina pas notatay da pa ilaing nga agbuy-buya. Ken, no? Nabayagdan nga agbuy-buyan. Well. Ken, no? Amuda talaga ni Kong. Yes. Ayan. Ayan, pati nga ako, kabisado ko yung number eh. So, una-unahan. Ayan, una-unahan, makapag-type ng number ni Congressman D.V. Saveliano. Ayun. Dalawa yun, di ba? Dalawa, isa Isa. pala. Yung- Number ni Amigo Baba. Ayan, may nauna na. Tama ba? 5398 5398 321. 321. Ayan, congratulations. Kay Ma'am Claire. Claire Rodrigo Inofina. Ay, ayan. Ayan. Ang ating mga top fan. Ating mga top fan. Every Ayan. Saturday, nakaabang to. Laging nanonood din si Ma'am Claire. Congratulations po, Ma'am Claire. Congratulations, Ma'am Sana all may 100 peso load. Oo. Congratulations. Ayan, sa mga nanalo po sa ating mga pag-games ngayon, i-text nyo na lang po yung number sa sa ating pinned comment, yung 0917-143 ano pa ba? Ano yun? 143-6710. Okay. So, bubunot na ako ng dalawang mananalo ng 1,000 pesos. Okay. Ayan, daming taga San Juan. Ayan, sa mga may gusto pang sumali sa Saturday, ayan, pwede kayong mag-fill up ulit. Pwede? Oo. Mag-fill up kayo. Oo. Siyempre yung Okay. mga entries ngayon, isasama natin sa Saturday Oo, ulit. sasama pa din. Kasama pa din yung mga entries ngayon sa Sabado. And madadagdagan pa. Okay? So, congratulations kay Noel Borse Padre from Paing Bantay. Nanalo ka ng 1,000 pesos. Ayan. Ha? Oo, sige. Para kay Congressman DV, continue helping Sir DV. God bless po. To my special someone, to my wife, thank you for being a good wife and good mother to our 3 daughters. I love you. Wow! Congratulations kay Sir Noel. Nanalo ka ng 1,000 pesos cash. So, ang ating last winner ng 1,000 pesos is si Ma'am Jenny Cabanilla Ragon from Bukig Bantay. Ayan. Congratulations. And to Kong DV, thank you po, Kong DV. God bless you. Stay safe always. Ayan. To my special someone, heart. Ayan. Congratulations po sa mga nanalo ng 1,000 pesos. Okay, tawagin na natin si Beyang Yang. Beyang Beyang Yang. 안녕. Annyeonghaseyo. 안녕하세요. 안녕하세요. 아이고, 오빠. Annyeonghaseyo. Power Nangyari sa Ranger. akin. Annyeonghaseyo. Okay. Bubunot ako, tas magkaka-1K din ako. Ay, biro lang. Singat na. Beat it. Wala kung boses day. And sige, I'm gonna give you a song from Alicia Keys. And I hope you like the song.
Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but then I'm so full of the superficial. 'Cause some people want it all, but I don't want nothing at all. The feeling you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Yeah. Some people search for a fountain, promises forever young. Some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Answer, baby, hand me the world on a silver platter, and what would it be? With no one to share, with no one who truly cares for me. 'Cause some people want it all, but I don't want nothing at all. The feeling you, baby, I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. You feel it, you, baby, if I ain't got it, you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you. Yeah. Iba talaga si Bea, iba. Got you with me, baby. Oh, ooh, so nothing in this. Oh, don't mean a thing if I ain't got you with me, baby. Oh yeah. Thank you so much. Thank you. Pagbabalik po ang tawag ng tanghalan. Tawag ng tanggalan. Ang boses ng Baguio Yan, iba City. talaga si Bea. Grabe, idol natin. Ala, to. grabe. Ibang-iba. Thank you To the so highest much. level talaga si Bea. Grabe. Ayan, maraming salamat kada Gijayag Buybuya pa dito. Yes, Shout maraming out. salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. E tawagan natin si Clifford. Yes, sir. Hello guys, hello guys. Kaya Clifford. Ayan. Hi Clifford, shout out tayo. Shout out, Shout shout out. Shawawat-wat. Siya warawalaut. Sharawarat. Shout out kay Awit. Shout out kay Kuya Jepuni Turalba Osorio. Nanonood siya watching. He's watching with us. Oh. Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-send ng stickers. Yeah, thank you so much guys sa mga nanonood po dyan. Yes, maraming salamat po sa mga nanonood pa rin.
kakanta si Kay. Tawagan naman natin ang ating magaling rin na akustikero. Dahil para pa sa mga nawalan ng minamahal sa buhay. Wait lang. Wait lang. Ayan. Para sa mga naiwan na, mga iniwan, mga nawalan na ng mga minamahal sa buhay. Here's a song by Bandang Lapis. Sa siyang mga araw nakasama kita, paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa, punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, parang wala nang sisira ng lahat. Bakit ba dumating ang oras na ito? Nang balitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Paano na ang lahat? Paano na ako ngayon? Di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayong mangangarap? Bakit bigla kang lumisan nang hindi man lang nagpaalam? Isang malamig na hangin ang yumakap sa akin, parang isang pahiwati na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko
Di pa ba bayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa ba bayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Alright. Okay. Alright, ayan daw, sounding from Bandang Lapis. Okay, bubunot ulit tayo ng dalawang 2,000 peso winners. So, tuwagin natin ang Amigos Riders Club Philippines para bumunot. Ayan. Ayan. Yung mga tatlong itlog sa may side, punta na kayo dito. Halina kayo mga amigos. Ayan. Tawagin natin ang president natin, si President John Debert. Ayan. Bunot. Toy, bunot kayo. Ayan. Hi kila amigo Delbert and amigo Kim. And kay amigo Alan. Halika na. Sayang yung exposure. Ayan. Para naman may silbi yung pagpunta nyo dito, mga dong. Pili kayo ng dalawa. Dalawa lang. May entry ka ba? Wow! Basahin ni Kim. Oo, si Kim. Ikaw, basahin mo. Oh. Taga-sinain. Wow, sana all. Sino kaya yan? Yagyagan fighting. Wow. Sinain. Uy, single. Single. Press single. Hindi, nako. Naka-on. Hello. Ito na lang. Single daw. Adeline Yagyagan Fighting. Purag Sinait. Single. Message to Kong DB. Happy Valentine's Day, sir. DB, and to my special someone, Pasita Fighting. Happy Valentine's Day. Love you. From Naglawaan, Santo Domingo, Zenaida Pagod Navarro. Single ulit. Oh my God. Tukong DB, Sir DB, thank you for the gift and chance to win by the way of share the love. Happy Valentine's Day to my special someone. For my mother resurrection, thank you for loving and caring for me. I love you. Ayan, congratulations po sa dalawang nanalo ng 2,000 pesos cash. And maraming salamat din po, amigos. So, may isa na lang tayong bubunutin. Yung mananalo ng 3,000 pesos. Ayan, abang-abang. So, tawagin na natin si Bea. Bea.
Okay. Coconut Mound, Moonhead, sure. Muna man. Okay, here's a song from Jessie J. Okay, Coconut Mound, Moonheads, and Kuya Clifford. You ready? Since like everybody's got a price, I wonder how to sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left, everybody look to the right. Can't you feel the jam we're playing on tonight? And it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just want to make the world dance. Forget about the price tag. That ain't about cha-ching, cha-ching. Ain't about yeah. But blam, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Hey. We need to take it back in time. Music been us all unite. And it was logos and videos. I'm not the only one getting tired. Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to the left. To the left. Everybody look to the right. To the right. Can you feel that chair? We're playing loud tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just want to make the world dance. Forget about price tag. It ain't about cha-ching, cha-ching. Ain't about yeah. But blam, wanna make the world dance. Price tag. We'll keep the price tag and take the cash back. Just give me 6 strings and a half sack. And you keep the cost, leave me the garage. And no lie, yes all I need, the kissing guitars. And guess what, in 30 seconds I'm living to Mars. You will have been across this inevitable odds. It's like this and you can't put a price on the line. So it's what love, so everybody sacrifice every night. So we're gonna stupid Oh, never, we never need to see sign of the beat. So we can keep everybody moving their feet. So we back the beat and everyone is singing. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. That ain't about cha-ching, cha-ching. Ain't about yeah. But blam, wanna make the world dance. Forget about the price tag. And it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. That ain't about cha-ching, cha-ching. Ain't about yeah. But blam, wanna make the world dance. Forget about the price tag. La da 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 da, ay, da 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 da, ay, la da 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 da, ay, price tag. Hey, whoa, forget about a price tag. Thank you so much. That was a song from Thanks so Jessie much, J. guys. Hello, hello. So, ayan, bubunot na tayo ng isa. Yung mananalo po ng
Ayan, okay. Ayan, bubunot tayo ng isa na mananalo ng 3,000 pesos. Ayan. Wow, Tawagin natin- 3,000 pesos. Ayan. Ayan, tawagin natin ang president ng Namnama, si Lennox. Hello? Baka may gusto kang batiin. Ha? Baka iba yung gusto mong batiin. Hi everyone. Hi, Ay, ang hinhin mo naman. Yeah. Kasi Sorry medyo ka. wala ako sa mood ngayon actually. Pero binabati ko lahat ng mga Namnama officers and sa lahat ng mga nanonood sa kanilang tahanan. And syempre dito ngayon sa ating studio and lahat-lahat po ng mga loyal viewers ng Kabsat Channel. Hello po sa inyong lahat. And advance happy Valentine's Day. Yes, bukas na. Lalo yan. na sa mga may jowa, lalo na sa mga single, lalo na sa lahat ng mga umaasa, lahat ng mga kabet, third party. Ayan, happy Third Valentine's wheel. Day pa rin sa inyo. Oo. Yes, and sana kay amigo mahanap na niya yung one true love niya. Hi, sana maswerte yung kamay ko para sa Oo. 3,000 Sige, pesos sige. na to. 3,000 to, no? Oh, 3,000 Yeah. yung grand prize natin. Pwede natin pambili ng ano. Oo. Next week, magkakaroon ulit tayo ng ganton, pa-raffle. Ayan. Ayan, and tutok lang po kayo sa ating every Saturdays and every Tuesdays para sa trabaho and serbisyo and of course, sa Miweng Itidisito every Saturdays po. Yes. Ayan. Kaya nakita'y mayat pa nga sumali ka kabsat, fill up kayo laeng ka DJ in post ti kabsat channel. Tapno, yung link. Oo. Ito na, kunin ko Ito na. na, kunin mo na. Ayan. Wala ba tayong, ano yan, dyan, Drum roll. Drum Oo. roll. Ayun, nag-improvise na sila ng drum roll. Oo, drum roll na sila lahat. Oo. Ang haba. Congratulations, Kai! O, taga Zone 5 Bantay. Shout out sa taga Zone 5 Bantay. Single. Ayan. Single, ang daming single dito. Sana hindi nyo finake yung pagiging single or Oo. in a relationship nyo. Ha? Be proud. Ayan. Basahin ko muna yung message. Ayan. To Congressman DV, hi Gov. Hi Gov. Hi, Gov! Nako! Sorry! Hi Gov, sabi nito. Can you remember me? Can you remember me? Sabi niya. Ay! Cheesy. I'm the one who texted you. I'm the one who texted you when you command your staff to distribute the 1K financial assistance at Bantay East Central School. Wow. I'm glad to say thank you again. Keep safe as always po, for you are a great foundation of Ilocos Sur. Wow. We love you truly. Kong. To my special someone, Ferdinand, I'm sorry and I love you. Oh! Parang may kasalanan. Sino kaya? Pero single. And congratulations to Hilda Tadeo Honor from Zone 5 Bantay. Ayan. Congratulations! Nanalo ka ng 3,000 pesos. Wow! Ayan, maraming salamat po. And tutok lang po tayo dito dahil tuloy-tuloy po ang ating tugstugan and of course ang ating handog sa araw ng mga puso. Kaya nood Next lamang po kayo. Saturday ulit. Yes, next Saturday ulit. Yes. Kaya tutok lang po. Okay. So, we'll be having our last song for this episode. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Yeah, thank you so much. Nagipagtututok, nagipagragragsak, Yes. nakatayo amin, kakabsat. Agyaman kami launay. So, last song kami para kadating Sabado. And then see you again next Saturday. Only here at Samiweng Iti Distrito. Okay. Shout out kay Sir Eric Urbano Rentigrado. Ayan. Hello po. Shout Hello, out sir. po sa inyo. No. Yan, sabay-sabay tayo. Salamat, tayo'y nagkasamang muli. Salamat.
makalaan sa kaunting kasiyahan. Tayo'y nagkasama muli. Salamat sa pagkawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat, salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, salamat, tunay kong kaibigan. And thank you so much po sa ating mga viewers. Maraming salamat po. And see you again next Saturday. See you po next Saturday. See you. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, Kaibigan, kasama maasahan. salamat, Salamat, tayo'y may pinagsamahan. salamat, salamat po, Kaibigang walang kabantayan. Alright, abangan natin next Saturday. Part two. Part 2 ng Handog sa Sa Araw ng mga Puso ni Kapsat Kong Divi Saleriano.